Magandang umaga Pilipinas, maksyong morning po sa inyong lahat. Sumasa inyo na po ang programang Kia Kababaihan in Action. Hello po. Ngayon pong araw ng Martes, January 18, 2022. Yan na bago, bigla akong hinanap yung kalendaryo at dito na pala sa kabila. Magsasama-sama po ulit tayo dito sa programang ito hanggang alas 10 ng umaga mga ka-aksyon. Kasama niyo po ako, Aksyon Tibacay, at si Aksyon Conrad Alvarez sa ating technical department. Ayan mga ka-aksyon, muli inaanyayahan ko po kayo dito na samahan ako ang aming text line na 0922-852-1161, Facebook page DWCM Aksyon Radio Pangasinan, at syempre, palike na din mga ka-aksyon na itong aming Facebook Kia fan page. Yan, ako lang po ito, Aksyon Tibacay. Mamaya manibago kayo, nag face mask ako. Hirap na pag sinisipon ka Ganun talaga, di ba mga ka-aksyon? Para naman din nakakaya naman sa mga susunod pang magpo-programa sa atin. So medyo na maingat tayo ng isang araw. Pero weekend parang papahingan tayo. Anyway mga ka-aksyon, bago tayo magtuloy-tuloy dito sa ating programa ngayong umagang ito, at pagbigyang daan po muna natin ng isang balita. Binalaan ng Office of the Presidential Spokesperson ang publiko ukol sa paggamit ng pangalan ng ilang opisyal ng gobyerno para mag-solicit ng medical bond. Sa inilabas sa pahayag, sinabi ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles na may ilang individual na ginagamit ang kanyang pangalan at kay Secretary Silvestre Bello III para sa 6,000 pesos na halaga ng medical insurance. Ginagawa ang naturang modus bilang mga illegal na recruitment at hiring procedure gamit ang letterheads ng Interagency Task Force o IATF at ng Department of Labor and Employment o ang DOLE. Paalala ng OPS maging alerto sa mga illegal na solicitation schemes. Hinikayat nito ang publiko na agad i-report ang kahalintulad na aktibidad sa 8888 Citizens Complaint Center. This news is brought to you by Celine Plus Syrup. Tulungang gawing fully loaded ang immunity nila with Celine Plus. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Yan, balik na po tayo mga ka-aksyon dito sa ating programa. Yan, kumusta yung ating mga ka-aksyon? Ang lamig, di ba? Kanina feeling ko mas mas mahamog kaninang umaga. Yung magigising ka na lang sa lamig. Siyempre, yung kasi yung panahon sa ngayon, di mga ka-aksyon. Tapos ang susunod, pag mainit na, pag maalinsangan na, halos di ka matulog dahil sa alinsangan. Tapos doon ka na lang magigising yung iba. Ay, swerte kung nagising ka dahil doon sa mainit, pero medyo morning na, no? Kesa yung mainit na hindi ka nakatulog, magdamag yan. Pero dito muna tayo sa malamig na panahon. At dahil ang maginaw, malamig yung ating paligid, yung iba mahamugan, ayan, magkakaroon na ng sipon yan. Lalo na siguro kung hindi ganun katibay yung inyong resistensya ng katawan. So, madali tayong makapitan po ng karamdaman. So again, papaalalahanan natin itong ating mga ka-aksyon na lagi dapat na ma-maintain po natin sanang malusog yung ating pangangatawan. Which is isa pa rin sa ating pag-uusapan ngayong umagang ito.
Ayan, so hello muna. Sir, kay Sir Jess na maaga lagi pong maantabay, maagang laging nakanood dito sa ating programa or nabivisit niya bago siguro kayo mag-work. Ayan, meron pong work ngayon, sir. Ingat-ingat lamang po. Ayan, pag-usapan po natin patungkol po dito sa benepisyo sa katawan ng isa sa mga in-season na fruits sa ngayon, lalo na citrus, di ba? Is etong kalamansi. Ayan, sumasabay kasi yung dalandan. Sabi, halos magkapareho pa rin naman yun, di ba? So, alin doon yung mas binibili ng mga Aksyon sa ngayon? Ano ba yung bibili mo ngayon? Yung dalandan o yung kalamansi? So, yung iba mas gusto nila yung dalandan kasi mas malalaki siya. Pag gagawin mo siya, at least yung makakain pa po natin. Masisip-sip mo. Yung kalamansi, bukod sa maliliit siya, yan, mas maasim siya. Pero ang ayaw nila kasi doon sa kalamansi minsan, yung ma-access sa oras pag gagawin mo siya kasi maliliit siya. Kahit napipisilin mo lang yan, yung iba, ayaw pa rin nilang gawin yun eh. Pero eto na lang, syempre, huwag nyo ding iisnabin yung kataglay niya na health benefit para sa ating katawan. Hindi lang sa health, dahil alam nyo naman na sa tinagal-tagal na ng panahon, sinasabing ito rin ay nakakatulong din para mapaganda yung ating kutis. Pero syempre, ang tututukan natin, yung more on, bukod dun sa beauty side na maibibigay niya sa atin, beauty benefit, yung mas health, yung para sa buong sa katawan na natin, mga ka-aksyon. Isa daw doon sa pinaka malaki na tulong niya na health benefits nitong kalamansi para sa ating katawan is nalalabanan po niya yung inflammation sa ating katawan. Kung ano yung inflammation? Yung bahagi po ng katawan natin, minsan masakit siya, na mapula, minsan namamaga siya. Minsan, magkakasama na yung pakiramdam na yun eh. Lalo siguro yung mga nakakaranas sa arthritis, di ba? May part ng katawan natin na nandyan na namumula, mainit, masakit. Nakakatulong po yung kalamansi para maibisan po yung feeling na yan o yung kondisyon na yan doon sa inyong katawan. Halos pareho din doon sa yung effect niya doon sa apple cider vinegar. Pero etong kalamansi, punong-puno siya ng anti-inflammatory tannins na nanonormalize niya yung acidity level. Nanonormalize niya yung acidity level sa ating tiyan. Yan, yung isa sa mga napakagandang health benefits po nito sa atin. So pala, yung mga nakakaramdam po ng inflammation, siguro nandyan kasi na nagkaroon kayo siguro ng injury. Yan, possible na nagkaroon kayo ng injury o kaya naman merong infection. At saka yun, ramdam po ninyo yung nabanggit po natin. Isa sa remedy. Yan, isa po sa pwede po natin gawing remedy is ang kalamansi. Paggamit po ng kalamansi. Hi Claire, ang cute mo naman dito, Claire Dino. Hello kuya. Kuya Edmond. Ayan, pati ako nang yung anaral. Anaral mo, naral na siya, naral na uko. At good morning, Engineer Rosario Montemayor Passion. Kumusta din pala kuya, si Ate Bing? Ayan, kumusta kay Tan? Bin Malay.
Yan. Jenny Rosario Montemar Pasyon, Aksyong morning po sa inyo. Thank you. Sa panood po lagi dito sa aming programa. Samantala, ito din. Napapalakas niya syempre ang ating immune system. Kaya nga 'di ba pag minsan pag ganitong pag dumadating itong panahon na tulad po nito, uso yung sipon, uso yung ubo, lalong-lalo na diyan nila pinupush yung pag-inom po natin ng kalamansi. Dahil kahit na maliit lamang itong prutas na ito, is extremely napakayaman po nito sa vitamin C. Na itong vitamin C, siya na pong alam po natin na nangunguna na nutrient sa paglaban ng mga viruses at napapanatili pa niya yung ating iron. Mayaman din ito sa vitamin A, calcium at ng potassium. So yan is nakakatulong po sa pagpapalakas ng ating mga buto. Calcium. Sa potassium, sa muscles naman po natin. So, nakakatulong din po siya. So, wag po natin na disregard. Okay, iniisnab po itong mga to. Siguro kahit na yung isa pag nakasanayan nyo naman, kahit minsan lang sa isang araw na meron po kayong calamansi juice. Yung all natural siya. Yung mas maganda kung kayo na rin yung gagawa niyan. Kasi doon yung malalagay kung gaano ba kaasim yung gusto ninyo o kaya naman kung gaano ka-sweet lang yung gusto ninyo. Yung iba kung hindi ninyo kaya na maasim siya, pwede naman siyang haluan ng honey, di ba? Yan, pwede nyo siyang lagyan ng honey. Mas maganda yung hinahaluhan siya ng honey. Kasi makukuha mo din yung health benefit na taglay naman ng honey. So, dalawang combination po sa isang timplahan lamang, di ba? Yan, kung problema po natin, di ba, kapag ganito sinisipon tayo, inuubo, yan, pinoproblema din po natin yung mucus. Di ba, pag sinisipon tayo, yung mismong sipon, pinoproblema po natin yan. Yung plema, pinoproblema po natin. Oo, talagang problema. Alam mo yung paglalo na siguro, nandyan kayo sa public, tapos kanya sinisipon ka, o kaya pag naubo ka ng konti, dinig na dinig yung plema. Ay, nako, kung lalo na siguro kayo yung commuter. Tapos mangyayari yan, maiya ka na lang dun sa mga katabi mo. And syempre, hindi maganda yung pakiramdam na meron siya, di ba? Napaka-uncomfortable. Nakakairita din. Pero, alam nyo ba yung kalamansi, napakalaki ng tulong po nito. Yung citric acid, na taglay po nung kalamansi, o itong sinasabi kalamundin. Ayan, is sinisira niya, kaya tinutunaw, nilulusaw niya yung mucus at saka yung phlegm na nandyan sa ating respiratory system. Which is sa akin, oo naman. Wala naman ako doon na natutunaw niya. So ako, mga siguro ilang araw din na naramdaman ko yun. O na meron kang mucus, meron kang phlegma. So, yun talagang palaban ko din talaga. Nagkakalamansi. Oo, yung idea ni Aksyon Claire. Effective ba talaga yun? Sige nga, effective ba yun? Ginawa mo ba yun? Yung nagkalamansi ka, tapos nilagyan mo o binabadan mo nung yung favorite mo na klase ng candy? So, anong nangyari? So, sa akin, hindi ko pa trinay yun kung effective. Kasi sa akin pa lang, yung gano'n na, magkakalamansi ako ng morning, ayan. So, minsan sa gabi, ganun kasi ginagawa ko. Ay, so, naging effective naman. Minsan din, ang gamit mo pa, maligam-gam na tubig. O
O kaya naman yung tsaa, instead wala kang lemon doon pero merong kalamansi. Yun na rin yung nilalagay ko, kalamansi din. Tapos ano siya, maligamgam. Okay naman sa akin. Sir Samuel Singson Espino, hello po sa inyo. Maksyong morning from Mabilao, San Fabian. Hello po dyan sa inyo sa may Barangay Mabilao, San Fabian. Kumusta yung mga ka-action po natin dyan? Dyan sa may Mabilao. Ano susunod po dyan? Rabon? Rabon po ba, sir? Yan, hello dyan. Sa may Mabilao, sa may Alacan. Ayan, hello po sa inyo. So, susunod din po natin, nare-regulate din nila. Nare-regulate din po ng kalamansi yung glucose, yung insulin at cholesterol levels po natin. Marami na daw na mga pag-aaral lang ipinakita na yung improved o kaya gumanda yung kanilang kondisyon kapag nung nag-start sila o kaya naman ay naging part na ng kanilang everyday diet. Etong pag-inom ng kalamansi. So, na-improve daw yung kanilang kondisyon, lalo na yung mga merong diabetes. Dahil isa dun sa mga benefits, o main benefits nitong kalamansi ay na mo-moderate niya yung glucose at saka insulin levels natin ng dugo natin. At bilang bonus, binabalanse din nito ang ating cholesterol level. So, para doon sa mga hindi pa nila ito alam, so panahon na din siguro na maisama din po natin ito sa ating diet. Pero sabi natin, wag penong sobra-sobra ha, kasi meron din naman silang binanggit dito na sa possible na effect niya kapag sobra-sobra naman po yung intake po natin ng calamansi juice. At siguro hindi lang calamansi juice, yung citrus fruits kapag nasobrahan din po naman natin. Nakakatulong din po ito sa pag-detoxify ng ating katawan. Dahil itong Fortunella, ang microcarpa, microcarpa. Sige, ulitin natin. Fortunella microcarpa. Ayan, meron siya doon sa kalamansi. Nakakatulong ito para mailabas yung mga toxins na naipon po sa ating katawan. At natutulungan nito yung ating kidneys, yung ating colon, yung ating atay, gallbladder po natin. Yan, nalilinis po ang mga yan. At makikita natin yung effect niya, mga ka-action. Nagre-reflect yan doon sa ating balat. So, akala natin, pang top lang. Hindi. Siyempre, kapag malinis yung internal organs po natin, yan, naalagaan din po natin yan. Nagra-radiate din naman yan sa outside na appearance po natin. Nandyan na healthy din yung ating balat. Nandyan na healthy yung ating buhok. At yung ating overall physical wellness, makikita po natin na mas maganda po siya. Mas maayos din siya. And of course, yung ating mental health. Why? Kasi naiisip mo, nandyan na alam mo wala kang dapat ipangamba sa kalusugan mo. Wala kang dapat ipag-alala hinggil sa kalusugan mo. Of course, yung mapapanatag din yung iyong kaisipan. Wala kang iniisip na problema sa kalusugan, di ba? So, yun din, nakakatulong din siya doon sa ating mental health. Ito rin mga ka-action. Sabi natin kanina, mapapalakas itong ating immune system. Of course, pati yung ating resistensya na buboost din po niya yan.
Kung nagpa-booster kayo, ayan kasi protection po natin sa iba pang sakit. So ito din, meron pa din tayong pandagdag na immune booster. Nagpapalakas, nagpapabuti ng resistensya ng katawan para syempre malabanan din yung iba-iba pang mga karamdaman. Kung kaya't ito yung madalas na iminumungkahi sa mga taong dumaranas ng madalas na panghihina ng kanilang panghihina at merong karamdaman. Meron din itong tulong para maiwasan daw po natin, ma-prevent po natin yung ilang cancer cells na yan ay dinudulot po ng free radicals. Yung free radicals na nasa katawan ng tao na maaring yan ay matanggal dahil sa pagkonsumo po natin ng vitamin C. Yan, bukod po dito, of course, hindi sapat yung umiinom ka lang ng vitamin C kasi yun ay supplements, pang-add din lang naman yun. Maganda din yung meron kang natural source nitong vitamin C and then nadadagdagan po natin siya. Nai-aid po natin siya sa pag-inom naman natin ng supplemental supplements, vitamin C supplements. At dahil sabi na natin kanina, mayaman din itong kalamansi sa antioxidants. So, na siya yung nakakatulong para harangan po niya yung mga cancer cells. Ayon sa isa pang pag-aaral hinggil sa vitamin C na mula sa mga citrus fruits gaya ng kalamansi, maaari nitong sumpuin yung mga ilang uri ng cancer. Ito, tulad po nitong colorectal cancer cells. Yan ay cancer sa colon at sa rectum. So, maiwasan po natin yan. Baka siguro may mga lifestyle tayo na pwede, na posible na maka-apekto doon sa ating colons. Or may kondisyon, di ba? So, pwede po natin siyang mapigilan sa pamagitan po ng pag-add ng vitamin C sa ating katawan na nakukuha po natin sa citrus fruits. Mabuti din ito mga ka-aksyon para sa puso. Sinusuportahan din po nitong kalamansi ang kalusugan ng puso sa pamagitan po ng taglay nitong fiber. Kalain nyo, meron din pala siyang fiber. At choline, nakakipakinabang para sa kalusugan ng puso o ng ating cardiovascular health. Basta lang, sinasabi po natin yung kung ano yung angkop lamang siguro na asim niya o saka yung tamis niya. Diba? Huwag yung sobrang matamis. So, okay lamang po yun mga ka-aksyon. I-observe lamang po natin yan. Yan, mga ka-aksyon, pauna pa lamang ito dito sa ating binabanggit. Patungkol pa rin po dito sa health benefits nitong kalamansi. Ang iba pa mga ka-aksyon, babalikan po natin pagkalipas ng ilang paalaala. Kia Kababaihan in Action. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 11:60.
Nagbabalik na po tayo dito sa ating programa, Kia, Kababaihan in Aksyon. Ako ba rin po ito, Aksyon Dav, Tibacay, at sa ating technical department, Aksyon Conrad Alvarez. Sa ating mga late tuners, pinag-uusapan po natin yung health benefit po nitong kalamansi. Yan ba yung naisip nyo yung candy na flavored kalamansi? Sa iba, yun na lang yung afford. Uy, medyo mahal din ang kalamansi ngayon Tapos pag talagang may dumarating din yung time na napakamahal niya. Pero habang afford po naman natin, 'di ba? Kumpara naman doon sa mga ibang pinagkakagastusan po natin diyan na kung ano-anong nakakain po natin, i-turn po muna natin doon sa mas may health benefits po sa atin. Pero bago po natin ituloy, ito muna mga ka-aksyon, isa pang balita muna. Meron pong 82 pang mga bagong napaulat na nagpositibong Filipino sa COVID-19 sa ibang bansa. Sa data ng Department of Foreign Affairs, sa DFA, hanggang nitong January 17, nasa 24,373 na ang kumpirmadong positibo sa COVID-19 na Filipino mula sa 104 na bansa at rehiyon. Sa nasabing bilang, 8,474 ang patuloy na nagpapagamot sa iba't ibang ospital. 4 naman ang bagong gumaling, kung kaya nasa 14,441 na ang overseas Filipino na nakarecover sa nakakahawang sakit o na-discharge na sa ospital. 4 din ang bagong napaulat na nasawi. Dahil dito, 1,458 na ang COVID-19 related death sa mga Filipinos abroad. Pinakamarami pa rin naitalang confirmed COVID-19 positive na overseas Filipino sa bahagi ng Middle East, Africa na may 13,179 na kaso. Sumunod dito sa Europa na merong 3,651 confirmed COVID-19 positive cases na overseas Filipinos. Nasa 1,073 naman ang kaso sa Amerika at 6,470 naman sa Asia-Pacific region. Tiniyak ng DFA na sa pamagitan ng Foreign Service Post, tututukan ang lagay ng mga Pinoy sa ibang bansa at handang masiste ang mga Filipino na apektado sa COVID-19 pandemic. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Ayan, balik na po tayo dito sa ating programa. Oh, nako, thank you pala Action Joyce Claire kahapon. Nako, sorry naman. Ni kaligtaan na kita agad. Hindi, syempre siya yung nag-pitch in sa akin kahapon ng ala ko. Ayan. At syempre, hello, maksyong morning din kay Ma'am Marlu Malano. Opo, medyo meron pa nga po. Pero okay naman na. Unlike nung mga yung runny nose, taka luluha pa yung mata mo, nakakasakit talaga ng ulo pag ganun. So, dati-dati na yung mga nakarampang panahon, meron na po tayong ganun na nararanasan, di ba? Nagkakasipon naman na talaga tayo pag ganitong mga panahon. Pero hindi naman siya ganun kalala. Ma'am Delia Cabais, maksyong morning po sa inyo. O pa na. Nako naman, Claire Ikaw na yung may binabasa ako yung message mong muntik ko nang mabasa.
Oh, di ba? Sige, thank you. Thank you dito sa ating mga nanonood. Ma'am Delia Cabay, Sir Jess, Ma'am Marlu Malano, Sir Samuel. Yan, dyan sa may San Fabian. At hello din dyan sa may Barangay Tukok. Sa Barangay Tukok, sa poblasyon. Ayan, Erfe, Imasa family, hello po sa inyo dyan. Sa may Lugup Butaw, hello po dyan sa inyo. Ayan, dagdag ko na nga dito mga ka-aksyon. Sa sinasabi po natin na health benefit po nitong kalamansi. Yan, nasabi na natin yung sa yung pang overall health po natin. Kung sa pampabeauty naman, mga ka-aksyon, syempre, nakakapagpabuti ng balat yan, di ba? Kaya nga, yung mga ilang beauty products, meron po siyang sangkap na kalamansi, lalo na yung mga pampaputi. Yung iba naman, syempre, kung mas feel pa nga nila na ilalagay pa talaga direct doon sa kanilang katawan, di ba? Lalo na yung mga nasa dark spots, ba? Natalakay na din po natin yan. Kung doon sa mga tao na gusto nilang magpaputi naturally, o yung mga dark spots sa katawan po natin na kinukuskusan po nila ng kalamansi. Yan, kung effective yan sa inyo, okay lang din. Pero syempre, medyo banad ba, control pa rin po natin. Kasi syempre, kung nasobra naman, pwedeng ma-irritate din yung ating balat. Kita mo kasi pag mababad yung balat po natin sa kalamansi, di ba pag mahapdi siya, ayan, so wag masyadong parusa sa ating mga balat. Ayan, common practice na daw sa Southeast Asian cultures, itong paggamit po ng Citrofortunella microcarpa externally doon sa ating balat. Ito yung nabanggit natin kanina, nagkabulbul pa yung dila natin sa pagbangkit ito. Dahil yung strong acid na taglay po nito. So, sabi natin, pwede niyang matanggal yung mga dark marks, yung mga age spots po natin, acne scars, so pwede po din niyang matanggal. At yung mga blemishes, ayan, yung mga, kung ayaw nyo na meron yung mga blemishes, yung parang mancha-mancha dyan sa ating balat, sa mukha po natin o sa ilang part ng ating katawan, possible, makakatulong din talaga po itong kalamansi sa inyo. Good source din ito ng antioxidants at natural exfoliator. Siyempre, ibig po nitong sabihin, kaya po nitong i-rejuvenate. Parang kaya po nitong ilabas yung glow ng ating balat. At kaya din po nitong i-rejuvenate yung ating skin cells. Yan, ma-lighten up yung color niya. Pwede niyang makabawas siya ng mga fine lines at saka wrinkles po natin. Yung hindi naman niya totally tatanggalin yung ating wrinkles dahil syempre kapag nagkakaedad tayo talagang hindi natin maiwasan, mangungulubot yung balat po natin. Pero at least, nadidelay pa rin po natin yung pangulubot ng ating balat. At saka syempre, may iwasan nyo din yung pangulubot ng balat. Diba? Madidelay din pa rin po natin yan kung na-hydrate po natin yung ating katawan. Ayan, may sapat na liquid intake kayo, lalong-lalo na ng tubig. Nakakatulong din po ito sa collagen production. So, kung akala po natin, nakukuha lang po natin yung collagen doon sa pagkain natin ng manok, yung sa paa ng manok, hindi, mga ka-aksyon, pwede din sa may kalamansi. Di ba pagtapos po ninyong uminom ng kalamansi, hindi nyo agad hinugasan yung timplahan po ninyo. Di ba minsan nagkakabuo-buo din po yun. So, nakakatulong din po siya. At eto, kung walang collagen sa ating katawan, siyempre, yung bodies po natin, ayan, siguro hindi siya in place.
yung muscles po natin, at saka yung skin din po natin. Yan, hindi po maganda yung maging kondisyon ng mga yan. Kasi ito yung main structural protein na siya yung sasama-sama doon sa iba't ibang klase ng tissues sa buong katawan po natin. So, napakahalaga po ng collagen. At isa sa magandang bagay dito, yung vitamin C, isa siya sa pinaka-importanting nutrients upang magkaroon o mag-produce yung ating katawan ng sarili nitong collagen. So, natutulungan po natin yung ating katawan na mag-produce po nito kung sapat din po ang intake po natin ng vitamin C. So, lahat yan, citrus fruits, at saka syempre, yung supplements po natin na merong vitamin C, nakakatulong para mag-produce pa rin po yung ating katawan ng sarili ng collagen. So, eto siguro yung mura na way po natin na makapag-produce yung katawan natin ng collagen. So, yung iba siguro kung talagang marami na kailangan nilang collagen sa katawan at meron naman silang panggastos, so, di ba, dinadaan po nila sa science. Ayan, with the help of the mga mga professionals. So, ayun mga ka-aksyon. Ayan, ito na lang, yung possible side effect naman kapag sumobra. Ayan, yung labis, sabi po natin, labis, sobra-sobra. Pwede kayong magkaroon ng stomach issues kapag sobra-sobra din yung inom po ninyo niyan. Lalo siguro kasi nakasanayan nyo pa yung walang laman yung inyong tiyan, ganyan. Pwede ding extremely, ayan, sabi po natin, pwedeng extremely tough siya para sa ating tiyan kung ang dami na po ng iniinom po natin. Dahil yung pag nasobrahan po natin, parang astringent na yung effect po niya doon sa katawan po natin. So kapag nasosobrahan po natin ito, pwede po niyang i-shrink. Kakubutan to rami body tissues. Libali, ano siya, ungkapos, di ba? Yung kayang sabi po niyan. At kapag extremely sour, sobrang asim, yun po yung magiging kalalabasan po niya yan. Magsishrink po yung ating body tissues. Kaya dapat mindful po tayo doon sa dami ng kinukumsyum po natin. Para hindi tayo magkaroon din ng acid reflux. Alam nyo na yan, yung acid reflux. Yung acid na nandyan sa tiyan po natin, tataas po siya, babalik sa pag dumighay po tayo, ayan, aakyat po yan. Yung iba naman, nagkakaroon sila ng diarrhea. Yung iba, madalas makaramdam ng pagkasira ng kanilang tiyan. O yung iba, pagsakit ng kanilang tiyan. Lalong-lalo na kung kayo ay merong sensitibo na tiyan. So, kung hindi kaya, marami pa pong source naman ng vitamin C. O kaya naman na yung sa supplement lang po yung kaya. Sa kidney naman, kung extreme, yan, labis na yung detoxifying na ginagawa po ninyo, at gamit po natin yung iba pang klase ng juice or iba pang mga remedies, pwedeng maparusahan naman ito yung ating kidneys. Though kahit nasabi natin kanina, nakakatulong ito para malinis naman yung ibang yung ating internal organs. Pero kapag labis-labis, yun din. Kahit pa sabihin natin na nandyan na kalamansi naman, natural din. Pwedeng masaktan yung ating kidneys, magka-problema sa kidneys kung matindi naman yung ginagawa po natin. Ito, yung pag-stimulate po natin sa pag-ihi po natin, gamit yung ilang hard diuretics, ay maaring damaging na po sa ating kidneys. Kaya, ayan, bago po natin gawin po ito, nadagdagan na po natin ng dagdagan
yung asim nung iniinom po natin kalamansi, nako, isipin po natin, pwedeng makaapekto din po sa atin. At lastly, pwedeng sirain po ng sobrang vitamin C o ng sobrang asim yung ating tooth enamel. So, ang mangyayari, mas madaling masira yung ipin po natin. Mas madaling rumupok yung ipin po natin. Kaya kung iinom po tayo nito, nako, kailangan po natin na gumamit ng straw. Mas maganda kung ang gagamitin po nating straw is made of metal. Meron naman na yun, di ba? Meron ako nun, yung metal straw. Meron naman nung palinis yung mga yun eh. Ayan, at hindi po yung plastic. Meron pa kayong glass straw. Nako. Basta, pag iinom daw po tayo nito, mas maganda pala na ginagamitan po natin siya ng straw. O kaya naman, kung hindi naman maiwasan, wala ka namang ready na straw doon sa bahay ninyo, pagtapos po natin uminom po ng kalamansi juice, or citrus juice, make sure po natin na magmumug agad. With iba naman yung sinasabi mo eh. Alam ko na yung ginagawa mo. Sabi ni Aksyon Conrad, inom siya ng citrus juice with 2x2 with pulutan, bangus. Ang aga, Aksyon Conrad, 10 pa lang. Pero sa bagay, meron talaga maagang nagaganyan, di ba? May nakatayo agad. Ayan, huwag niyong kakalimutan na magmumug agad kayo kapag uminom po kayo ng calamansi juice or namang citrus. Kung wala naman po kayong straw. Parang nabagitin natin dati doon sa mango juice, di ba? Kasi or smoothie. Dahil masisira yung ngipin po natin. Kaya pala din, di ba? Minsan pag kumakain po tayo ng mangga, yan, na nangingilo tayo. Dumadating yung time na talagang ikaw ay mangingilo. Dahil masisira yung... yan, sige, ito, palas na. Sir Romel Rivera, hello po sa inyo. Good morning. At pinapabati niya sina Meryl Jomelyn. Tama po yan, Rivera. Tama po ba yung pagkakabiga, Sir Romel Rivera? Kay Merily Jomelyn Rivera at Adeline Rose Rivera. Yan ay galing naman po sa tatay at nanay. Hello po sa inyo. Thank you. Thank you po sa inyong panood dito po sa programang ito, Kababaihan in Aksyon. Yan, wala na po akong sapat na oras, mga ka-aksyon. Kaya, ako na naman po ay pansamantalang magpapaalam po dito sa programang ito. And again, thank you po sa inyo. Yan, yung mga nakikinig sa kanilang mga radyo, ayan, ay, wala. Mayroong di na naman nag-register dito sa computer, so kailangan nating silipin dito. Kinig-kinig lamang po kayo. Thank you po sa inyong lahat. At salamat sa pagsama na naman dito sa akin sa programang ito, Kia Kababaihan in Aksyon. Sa susunod po ulit, mga ka-aksyon, antabayanan po ninyo ulit mga susunod pa nating mga pag-uusapan. Sa ngalan po ng aming station manager, Aksyon Violi Valdez-Ferrer, Technical Department Aksyon Conrad Alvarez. Ako naman po, ang inyong naging kasama dito sa programang ito, Aksyon Dav Tibacay. Nag-iwan po ako sa inyo ng isang Aksyong morning po sa inyong lahat. Susunod po ang programang Aksyon Radyo Hataw. Kasama po dyan, Aksyon ay ikandesena, pasyon. Muli po, Aksyong morning sa inyong lahat. Una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sumayin nyo ang isa na namang edisyon ng Kia Kababaihan in Aksyon dito lamang sa DWCM Aksyon Radyo, Pangasinan. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. Aksyon Radio Pangasinan, oras alas 10:06. This time check is brought to you by